So yan guys, soon meron na tayong isama natin sa mga nilagang karne. So yan oh. So mga kwentuhan, punta muna ako dun sa Balasiw, yung ginagawa kong garden. Balasiw ang tawag nila dun sa kabilang irigasyon nata, or hindi ako sure, pero narinig ko Balasiw ang tawag nila dun. Bagong bili akong shovel na maliit. At yung ginagawa kong garden na vegetable garden doon, few days kong hindi nabisita kasi lalakas ng ulan palagi. So today, tingnan ko kung tumubo na yung mga tanim ko, mga ampalaya. At titignan ko kung malaki na yung tinanim kong talong. Let's go to Balasiw. Bumotor tayo para hindi maglakad. Hindi yung malayo, pero kung maglakad ka, syempre maubos pa yung another 10 minutes mo. Let's go. Ito mga kwentuhan yung ginagawa kong vegetable garden. Hindi ito yung mga puno sa umpisa ng lote. Doon sa kabilang yun. Kung makikita nyo, malinis na siya kasi nung nag-start akong gawin to, sobrang sukal talaga. Ang daming damo. Tataas ng damo hanggang bewang o hanggang dibdib pa nga iba. Then ngayon, ayan o, linis na. Matataas na yung ating tanim na mais. Ito yung rambutan natin. Ito na mga kamatis natin. O yan, mga kamatis. Yan yung mga talong natin. Uumpisa na ulit tumubo yung mga damo sa mga side na nabunutan ko dati. Then, okay lang. At least maliliit lang. Madaling bunutin. I-maintain na lang yung pagbunot-bunot. At least yung malaki na bunot talaga. Then, start ulit tayo ng gardening. Today, dala ko yung gloves ko. Magbubunot ulit tayo ng damo. Magtatayo tayo ng kubo dito sa area sa gitna. Kalapaw kung tawagin si Ilocano yan. Maliit lang, pahingahan lang ba. Magtatayo tayo ng duyan sa ilalim. And then habang nagpapahinga sa ilalim, hopefully soon gawin ko tong free range ng chicken. Pag malalaki na yung tanim, lagyan natin ng net paikot. Gawin natin free range ng chicken. Hopefully soon. Guys, kung napapansin yung mga kwentuhan, nalalaki ng aking mga mais dito. Although hindi naman kailangan bunutan ng damo yung mga pagitan ng mais, pero gusto ko lang tanggalin yung mga damo para makatubo silang mabilis. Anyway, lalaki na oh. So yan guys, soon meron na tayong may ilaga or maybe may giging magagawa nating sweet corn na nilaga, or baka may sama natin sa mga nilagang karne. So yan oh. Tataas na nila guys. Yung mga kwentuhan, ang daling bunutin ng mga damo kasi malambot ang lupa. Kaya nabubunot siya hanggang ugat. So yan, bunot lang ako ng konti and then i-cultivate ko lang ng konti yung lupa, palikot ng mga puno ng mga kamatis at saka ng talong. Ginagawa ko lang itong gardening na to sa spare time ko pagkatapos mag-baking, pagkatapos sumundo sa mga bata. Siguro maximum na yung 1 hour per day na ina-spend ko dito sa pag-garden. Pero in the future, marami tayong mga organic na vegetables. Kaya may mga bakanting lote dyan sa mga likod ng bahay o harap ng bahay, gilid ng bahay. Subukan nating magtanim, baka sakaling makabuhay tayo ng mga sibuyas tsaka kahit nga sa paso. May mga tinatawag na city gardening sa mga urban gardening, kaya nila So lalo tayo nasa probinsya, kaya natin yan. Let's go and garden. So tingnan natin guys kung meron na namang hinog yung nag-iisang puno ng native na bayabas dito. Kasi ang dami laging hinog dito Nag-iisa lang yung puno pero ang daming hinog lagi. Ayan may mga hinog na naman Wow! Kaya lang overripe na, kinain ng ibon. So hanap tayo ng hindi pa overripe. Dito lang sa mga gilid-gilid sa baba, meron yan Ang daming bunga lagi nitong bayabas. Ito, may dalawa dong malaki So mga kwentuhan, another day is done. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo and i-hit nyo yung like button kung nagustuhan nyo. Peace!